Amo analilipay at pagpapigura. Labi kong nayunhan, maumpay na sunata. Damo ang nasubat kay naikikanyang hinatong iba. Kahit na masayaw, ayunhan kalaksan. Ang mga katitiro, di mo makikipan. Sa akin na ipaliwan at kung kabataan, kung nakakamatila mo ng akong partigilin ka. Lamutan, nasagaya mo, ayon hang kalagasan o patano. Lamutan, nasagaya mo, ayon hang litin mo kung sa bahay. Tatanong libon, haiyulibong kay ikaw. Akitong maong basika, magmalibay. Ako tatanong libon, haiyulibong para ka. Magmalipayong hinungduman, magulpanan. Aking kamo, nananariksik. Iunay kaguntinay nagkasing-kasing. Nanggamutan, nananariksik. Iunay kaguntinay nagkasing-kasing. Maumay hitaot at sayaw na alamunan. Kamuan na rinipay at pagpapiguran. Lagi ko na yunhan, maumay na sunata. Damuan na subat kay nainit kanyang hirahan ko dito. Lahot na nasayaw, ayunhan galaksan. Ang mga katitirong di mo makikitan. Sa akin na iipaliwan at kung kabataan, kung nakakabatila mo kang atukan, tigil-gilig. Alright, thank you so much. Okay, so nga ho, namon kinasing-kasing kapag kumbinang ahaw, han aton mga ikasigiwanan nga rin na aton plaza, nga pwede ka mo makiusa amon yan na. Hindi nga aton Vesper night pagsalinurog han selebrasyon, han aton kapatronan kan Bilhen Santo Rosario. Yes, damo-damo nga salamat aton sinayaw han aton Amenudo number and representative han Mayor han Buntohan Maydulong, Sir Albert Garado og sugad man hariya mabaysay nga partner kan Madam Mary Jane Obsequio. Okay. Thank you. And of course, I would like to acknowledge